Magkapares pala ng taon ng kapanganakan si Brian at Emma. Akala ko mas matanda si Brian sa kanya. Bakit po dito? Wala. Tinignan ko lang tong envelope mo. Pasensya na. Ayos lang po. Siya nga pala. Parehas pala kayo ng edad ni Brian, no? Opo, dito. Pareho rin po kami ng kaarawan. Oo nga. Paano nangyari yun? Nung araw na yun ay pinanganak si Brian, hindi naman buntis at hindi naman nanganak si Aling Lisa. Dahil siya mismo ang nagpaanak kay Mitch, ibig sabihin, Tito, ayos lang po kayo. Emma, Bakit po dito? wala bang sinabi sa'yo? Pinagtapat ng nanay mo? Meron po dito. Bago po siya mawala, sinabi po niya sa akin o pinagtapat na hindi po siya ang tunay kong ina. Sino daw? Hindi na po nasabi sa akin ng nanay kung sino po ang tunay kong ina bago siya mawala. Bakit po dito? May alam po ba kayo tungkol kay nanay? Wala, Emma. Tara na, Emma. Ihatid na kita sa pupuntahan mo. Sige po, Tito.